Huwag yung kayong magkadisgrasyahan tayo niyan. Sinasabi ko yung madidisgrasya kayo. At madidisgrasya kayo. Hindi ako urong dito. And I said, I would stake my honor, my life, and even the presidency. Ladies and gentlemen, the President of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. Ikaw ang Pangulo para sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw. Once again, the President of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. Madilim na kahapon, ikaw ang mag-aahon. Sa piling mo, di ko mawawala ang korupsyon. May we request everyone to please rise for an interfaith prayer to be led by the Ipil Alliance Evangelical Church, Pastor Reynard G. Albertissimo, and the President of the Ulama Council of Ipil, Ustads Sarabi D. Kamzain. Lord, we are thanking you for being so faithful and gracious. As we celebrate this momentous event, may our hearts are quick enough to give you the highest praise and glory. Today, Lord, I'm entrusting to you the entire community of Ipil and its leadership in your name. We are thanking you for making Ipil safe and strong. We are praying all these things in your name. Amen. Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, the most merciful, the most compassionate. Alhamdulillah Rabbil Alamin. All praises to the Lord of universe. Ar-Rahman Ar-Rahim, the most merciful, the most compassionate. Malik Yawmiddin, Master of the Day of Judgment. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Thee alone we worship, and Thee alone we ask for help and everything. Ladina siratal mustaqim, guide us in straight path. Siratal ladina na'amta alayhim, gairil magdubi alayhim, waladolin. Amin. The path of those who bestow your mercy, nor the path of those who earn anger and win to astray. Amin. Rabbana atina fid dunya hasana. Our Lord, give us good in this world. Wa fil akhir hasana, and the goods in the lives to come. Wa qina adhaban nar, and save us from the torment of fire in the hereafter. Amen. You may now be seated. Good afternoon, ladies and gentlemen, and welcome to the 69th Araw ng Ipil. At this moment, may we call on the Mayor of the Municipality of Ipil, Mayor Anamel C. Oligayo, to give her welcome remarks. Daghang salamat ug maayong hapon kanatong tanan.
ang akong tahas mao ang pag-welcome sa atong halandong bisita nga walay lain kung dili ang atong pinanggang presidente Rodrigo Roa Duterte. As such, on behalf of the LGU of Ipil, I have the honor to lay down the proverbial welcome map of our beloved President Rodrigo Roa Duterte and his party, especially to Zamboanga, who is well-loved and has a sort of rock star status here in Ipil. Today's affair is a historic for Ipil because this is the first time in the 69-year existence of our municipality that the highest official of the country visited Ipil during its Araw celebration. However, the symbolism is not lost there because Ipil was one of the earliest, if not the first, official campaign sortie of the president during the 2016 presidential election. Because Ipiliños showed overwhelming love and support for our president in 2016, Ipil openly transformed into a Duterte country back then, and as such, we are proud to welcome him back as a native son. We hope that in some way, by showing our solidarity with our president, we also show our sense of pride and purpose as a nation that longs for a palpable change. That way, we can truly help him further the sense of a purposeful term of the helm. A presidency well spent and soon a federal system which should be a heritage to the Filipino people of lasting meaning. Indeed, my fellow Peleños, we have experienced developmental change that past 2 years. These are existing times for our municipality because of the goodwill which accompanied the warm relationship between your local and our national leadership. And so, with the kind of persons on whom the mantle of responsibility now rests, with the kind of need, the kind of challenge, and the kind of golden opportunity that loom before us today, it is fair to say that the best is yet to come for us all. Di na lang nako dugayon pa kay ang haring lungsod nagahulat, ganina pa mong buntag naghulat kaniya, nga maminaw sa atong pinanggang presidente again. Welcome to our humble place, which we strive to keep safe and strong. God bless us all. Thank you, Mayor Oligario. At this juncture, may we call on the Presidential Advisor on Political Affairs, Secretary Francis Tolentino, to introduce our guest of honor and speaker. Mga kauban na akong mga taga Zamboanga, Sibugay, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Mayor Rodrigo Roa Duterte. Kindly sit down. Una sa tanan, magpasalamat ko kaninyo sa inyong tabang nga akong makakabot sa akong gilingkuran karon. Isaad ko sa inyong naay mga pagbago. Actually, kung naminaw kung maayo itong eleksyon, I promised only about 5. Ang uban, ako na lang gipaubaya sa mga gobyerno gyud kanang anad, mga opisina nga di nato kayo kapa. I leave it to the cabinet members. Sa akong pagdala sa gobyerno, wala ko'y papilis nga maabot sa akong opisina bahin sa mga transaksyon sa gobyerno. Gilikayan ko yun na. Not even a purchase of 1 Carne Norte for DSWD. It begins and ends sa kadaiyang mga departamento. Kay dili ko gusto nga mabaharan ko kay ako ra ba
I am in the process of complying my fundamental promises to you. One is corruption. Og ako ginang paningkamutan nga dili man ako mabag-o tanan, at least I could make a difference sa niadto og karon. Pero sige pa ko panggukod og tao, and maybe next week mo adto na pod ko sa Port Irene kay gub-on ako to mga Lamborghini nga to mga sports car. Ako being mahilig man ko sa motor, dili kayo sa sakyanan. Na ay mga motor nga tong gub-on, magdugo gyud ang akong kasing-kasing pero wala ko'y mahimo. Kay the only way to settle this thing about smuggling is just simply to stop it altogether. And you do not profit from it because of what kakabayad. I do not follow a modality of periods where we can destroy it. As they arrive, and if there is no consignee, or the consignee is fictitious, unknown, akalang, or there were also known as aka, mga aliases, guba gina. Pero ang tig-import ana, sila nang nadato na sila anang ilang kalaki nga. Ang ikaduha, ang droga. Daghang ko nakaaway, naabot na lang ko nga to sa astang Ginoo na apil. Ito ako Ginoo. No? So, ang akong giingon, your God is not my God. My God has common sense. Kanang imo wala. Naagoy separation of church and state. You should honor it by not invoking God. Pwede ka mo criticize na ako. Huwag na nga rin farmer na ay MI o MN diya, masuko gyud mo, ambot o ganong di mo pod mo mapura nga sige man ta og pangitag paagi nga kita unta matagamtam. The BBL is there already. And as a matter of fact, I'm going around, but you know, you'd but to know nga na ay threat pag anhin ako dari karon. And ako nga, well, ay mubuto, boom ako. Ay di pa buta eh. Kay wala naman po ko'y kaadtuan. Nowhere to go ko. Di na ko kadagag kagawad. Barangay captain. So after 3 years from now, sagad na ako. So tapos na ang misyon ko. I have done my best. I never question the spirituality of this world because I believe that there is still another entity or intelligence which is universal, which I consider God. Di makita. Kanya-kanya tag-picture kung sa itsura Ginoo. Ako gani sa katantong binunal na ako sa akong inahan. Watoy, basig kung sa'yo magkuptan ato, ilambos ako, basig ka na. Nung may selector. Grabe ito. Kada simana, siguro mga kaduha katulog ko na aga-anak po sa altar. Pero yung paitam, ug imog yung tanan, if you stay closely, tanawar ko, sa akong katutok ni Kristo halos pareho na mignaw. Ato na, bita. Mas taas lang ang iyang ilong. Kay gituyo araw-haron, there's a difference between the human being and God. But come to think of it, when really you stare at God, kaya yung wala man yung among presidente. Pero sa tinuod lang,
Wala magkuha ang akong inahan sa disiplina. And because I was facing God always as a punishment, giingnan na lang yun po nako siya nga itong dako nako nga. Di naman ko maka-join ni mo nga rin magluhod nga na imunggos kay dako naman ko. So, pag-antos na lang diha. Kay ako ga-antos ko aning yawa ng mga Pilipino. You know, I am pleading, I beg for peace sa atong nasod. Dili man ko manghambog. Kanang governance, it's not a place for you to be in hubris. Kana bang bugiro, barbado. Pero ako na ninguha, signed na ang BBL. Pero muuli pa ko because akong murag ceremony, sila Jafar and Murad if you want. And also I'd like to talk to Nor kung unsa gyud so that we can have it by the end of the year. I can create also just like an autonomy for him. That is what he wants. And pending the federal system implementation, what to na lang niya una, og may salig siya nako. I have about 3 years to hack it. And I think I can. Kanang regional governments. Pait magud kayo ng style karon. Nga all the taxes. Ang gobyerno, mabuhi lang og buwis. That's about the only income of government. Ang panggasto nato, di nato maimprinta. We cannot print the money more than our value sa atong economy. Ug unsay valor sa atong economy, pila ka sakyanan nga nabuhat o pila ka butang, radyo, mga mga agricultural products, ang mga pineapple, tanan. Imo nang suma total ang mga sweldos mga tao pilay nagtrabaho. Ug mo nay value nimo sa imong ekonomiya, mura po na value sa imong kwarta. So, ang Amerika, dako og balor ang ilang dolyar, kay daghan mga to, sila gabuhat sa aeroplano, sakyanan, tanan. Kita sige tagpalit, pero hinay ang atong baligya. Makahalin lang ta, og makabaligya tagdaghan sa gawas, pareho sa China. Pero kita-kita rin mo palit dere, paliton ako ng imong auto, o niya ka ng imong pamalingki, ako pong paliton, baligya po ni mo lain, o niya mo palit ka na po, tuyok. The economy is, it cannot be a factor sa atong income. Gitawag o GDP, the gross domestic product. Pagkakaroon ng ayo ta, growth rate is hitting something like 6.7. Maayo na kayo na. Tabla-tabla na tas China. So, ang lisod lang kay wala kay trabaho. Sa Manila, medyo brisk ang employment kay daghang proyekto eh. But here in the provinces, wala yun. And most of the money, kanang ginasto karon sa tanang projects nga dagko, mga train, highways, that's government money. That is the people of the Republic of the Philippines. Apil na ta dito niya, pero ang kadaot kay gamay ra. I hope that there will be changes na may bagong speaker and by report because Gloria is an economist. She was the one who called me about 2 weeks ago to do something about the inflation. So muna, naay gustong madato, napoy gustong mapobre. Kanang bugas nga mahal kaayo, ako kuan is tarification. Basikin sang negosyantiya maka-import na og bugas. Para way samok, but during the months of harvest, para kay haron mahalin pod ang. Then after harvest, mamalit na pod ta.
because we cannot survive. We are now 109 million. Kung saan na lang nato na pag-survive. Wala bang po'y muto o family planning? Di bang po mo sagot ang atong mga simbahan? Di man po sila musugot. Di po sila katabang. Imbes kita'y tagaan o kwarta, kita naman ang imuhatag o kwarta. Unya pagkatao nimo, bayad ka. Bundiag di ay, kandakuan ang kaon. Nga to simbahan, mama, papa, mga ninong-ninang. Ang ubang mga buang, kahuwat lang nas kaon pag uli. Pagtad-tad na sa lechon, maghubog, gasto kaayo na sa Pilipino. Nang buminyo ka, bayad ka na pod. Unya, og mamatay ka, bayad na pod. Wa na ko kuha na ng Katoliko. Naanad naman takingon na. Huwag ka na tinunon yun. Mayroon sila. Kayong mga taga-gobyerno, ginagastos ninyo yung pera. At saan napupunta yung pera at bakit ang tao gutom at maraming kinakailangan. Yung hinahawakan ninyo, pera ng tao yan. I agree. 100%. Pero kanang imong pera nga kolekta, kada Domingo, kwarta po na sa tao. Hain naman ang kwarta sa tao karon. Pareho ba ta public money? Pero di ko makikaway sa simbahan. I cannot fight my faith because nabudyagan ko Katoliko. Pero ako lang unang gisuspend. You know why? Kasi there is a separation of church and state. Basig in PA o MI magbalik, basig military, police, o basig inyong garbage collector, I will accept the criticism. That's democracy. The right to criticize ang imong mga trabante. Namina mo sa akong speech sa SONA, did you ever hear me mention the presidency or president? Tanaw, i-review ninyo. Wag you ko masulti na president of this country. Ako, as a worker of government, it is my sworn duty. Titulo mo lang na. And ug kana lang, you dwell on the title or the unsay imong sige kag panghambog ang presidente ka nya mampo kay mabuhat. So corruption, I'm doing it. The second promise nako ninyo nga re, kahibaw ko even during the presidential debates, I won't have enough time really to formulate a good argument. So ako bullet lang. Drugs. Wala kita di kita makasinabot astang simba. Kay ang human rights, basig buhi. Kadaghanan nga rin ng biktima, ay guba ang kinabuhi. Unya, wala gi mga sala in town. Mabuang, mabuguba ang pamilya. Ang papa, if he goes out of the house, o kung imong banda mo gawas, mo trabaho sa gawas, there is a dysfunction sa inyong pamilya. Kinahanglan na ay tatay. There must be. Karon, ang mga bata magdako na walay tatay, which is already a very serious situation. Pag ang nanay o ang tatay mo gawas, anak ka na. Nya, ibilin ang mga bata sa silingan, ito sa igsuon, di man yun nag-ingo ka ng dugo ni mo nga ikaw inhan amahan bantay. Unya, baho ka naman kung sa'yo na itabo ng nila. Namutang ina na gani ko.
Tungod na sugo ko. So, tanawa, hunaan na lang ang ilang giantos. Ilang ginaugom ang abuse, sexual rape. Kulata, isod kag bunal-bunalan ka, unya magpadag kwarta nga res Pilipinas para ang bata maka-eskwela. Pag abot niya nga rin after 5 years, for all of her sacrifices, makita mo yung bata, mga anak, wala mo eskwela, wa katapos, unya gibahugan pa nimo og shabu. Shabu is a commodity for the poor. Kay barato ra. Ang mga dato karon, cannabis, heroin, o unsa nang usang yawa. Napay usang cocaine. Muna yung ginahitit sa mga dato karon kay ang cartel, I believe, I have to confirm it, na nasudla na ta sa Sinulosa sa Mexico. Kay nanay daghang cocaine. Barato na. Muna'y kapait diha. Karon na ang shabu is tag 200. So, kada adlaw na, the end of the month, ito amount ng imo ng kwentahon sa 6 pesos times the number nga almost 1 million. It's about a $250 billion industry. Mga sayong kayo ng mga mayor, mayroon sila sigsaway na ako kapat human rights. Una ako magrespeto og human rights. Ang kinabuhi sa tao, ayaw iposta. Kaya iposta di mo ang Pilipino, di kita makasinabot niya. Tinuod na. Muna akong sulti sa militar o pulis. Kanang kasabot na sila, do not destroy my country. Do not destroy our children. Kasi pag gibuhat ni mo na, patyon takagyod. Wala na tayo dagang istoryag pare nga nag-human rights. Ako ng sugo. So mayroon sila, sir, na encounter sa trabaho, in the performance of duty sa ilang patrolya, na sila ay mapatay. Ayaw na lang pag ako maingon pa. Sagot ko na. Sagot ako na, ako'y papriso. Total, tiguang naman po ko. Gawa silang na makigminyo ng kung gwapa, kaya manikabot na. Kuan man ko, o sa kuan pa, divorce. Ako, annulled. So, wag yun ko'y asawa. Munang akong mata, malikot. Sige ka magtanaw, ma'am. Gak pa ilain, re. Karang mutya ninyo. Ini kurang dia, oh. Nagod na kalipay nga sa may mayor magtanong-tanong agwapa. Muna diha nga ako muna na mong gutunan ako malimot. Makato ka nagmalakanyan, ma'am? David, tada imo papag mama na ada. Imo papa. Asa? Patay na. Mama. Manawagan ko, ma! Ikaw bang... Pandias mama, taong gabi na kay cellphone. Muhangyo lang ko. Pahumabong. Tawagas mama na mo.
Bitaw? Di ba mabugo kayo ko tiguang? Pero, medyo huyang na, pero... Kaya nga nung sa bandang kami nyoon, maraton. Magdagandagan da ita, pundo mo lang tada. Hindi, kamong mga local governments. The third is, I said, I'll raise money. So asan-asan na lang kung naadto, nakautang ta, there's a momentum, but I think because of, I'm dealing with corruption. Daghan to naadto na ako sa China, ni back out, kay kanang hingi. So daghan yung mga official nga, palagpot na ako. Kanang na ay travel, nga 21 travels, anak ka lang. Na sa kabinet niya, hold over. Ako ganyan ingnan. Pag dugay ako siyang i-retain. Pero pag tanaw na ko sa record, she traveled 21 times using the money of the people. Unya, where report o kung sa. Di yung sagot na. And even local officials. You have to clear it with me because that's the money of the people. Pero isutihan lang ko ni mo tinood. Pero anin eh. If you are a civic leader or whatever in GO o GO, niya mato kag New Zealand for climate change, pagkaugma to akas Vancouver, climate change, pag-abot nga to sa Africa, climate change. Climate change sa imong igit. Nagbagyo, nagnilubutay, gana yung pag-abot. Mo pa'y paggawas buang, naanap po'y usa. Mga binuang nga. Nga. Ako basta magtuo mo nga. Ba ako gano'n, I used to fly when I was young. Nagalupad na ko. Sumingon lang ang thrill of flying, that's not. And to think nga karon mabuyok na ko. Piloto ko na ito, abot bang kong pagadian o Zamboanga. Tungga, lupad-lupad pa kong Res Mindanao. Kani gwapo man kay dagat. Pero daghang kalagagian kay ang gasolina. Ari ka sa pagadian, diretso ka sa Cagayan pa. Basig mo ingon mo nga magsurisuro, no ganahan. Piloto ko, habat mga 627 hours ang akong so muna nga stricto ko gamay corruption. Pero kamong mga local government, you have to participate against tanan terrorism. Nakatilaw naman yun mo. So, but I promise you, I make a pledge, dili na yun na may tabo og usab. Never again. Di ko magsugot. Mahaba yan. Kung muna naapoy dauban akong naing lugar, muna. We do not, so, ang ako is tabangi ko, confront the problems sa drug, and kaning sa nag-uwan. Kamong mga dire-dire mo stage. Sakala mo nga rin, dadako mo ng lugar. Bitaw. Ayog pa uwan dahi, masing mga pulmon ka. Hapon na rin. So, help me, tabangi ang military, tabangi ang police. Nga dili na mausab. Now, better decide ug asa kagyod where your sentiments are. Are you for the people? Are you for the peace and order of the country? Then help us. And I will help you. Karon I will make the same guarantee na aman si Congresswoman Oper, na si Mayor, na si basta kamong taga-gobyerno, if you do a duty to be performed, do you do it in accordance with law. Pahibaw ako'y bahala nimo.
While lang ka kasot, nga tanaw na ko nga gibinuangan ka kanang ginaipit-ipit ka. Dahil may ayaw kahadlok. Labi na ng taga-gobernong bistigahong ka, pangayuan ka. There's a lot of corruption there. Muna akong gusto, we have a new ombudsman. I signed the appointment of Justice Martires. Karolan ako yan. Justice Martires. Kana stricto na, gika na sa Sandigan Bayan. But he is bright and he is a fair man. Kadong appoint na ako sa pagka-justice, ningon siya nga, is there any order? Gingnan ako siya, I do not have the power to order you. You belong to a different department. Independent to tayo. Ang sabihin ko lang sa iyo, and this is my statement, do what is right. That's all. Tanana sila. And I have it, baski yung si Senator Tolentino, by the way, duho ang senador dayon nato nga Senator Tolentino o si Senator Bongo. O inyong tabangan. Alis niya na ng uban niya. Sabaan ng hambugiro. Wala mo po. Unsa may nabuhat nila sa atong... Ako, unsay nabuhat nimo? Tangina, atog Davao. Atog Davao. Suro nga to 24 oras. Kasi nasubrahan po noon ni Inday. Paano mga tao luya? Kasi Inday pagka alas 12, wa na yung magsuro isdan. Di kayo kagsuro yung manigarilyo. Dakop tanan, so naantanan na suod balay. Perting mingawa ang Davao. Kada adlaw, Birnes Santo. Mga taga Davao reklamo kang Inday. Si Inday, di ampod na ako dita manggod, tubag niya, away na noon, bago kitang mga amahan, di ba kita makikaway anak na bugay. Hindi tayo manalo eh. You cannot win an argument, especially with a daughter. Because yaw-yawan ka pa, and you cannot answer back because daughter. Pero stricto kayo, pagka alas 12, at para magdabaw, pagka alas 12 na, kwaon na ng imong ipahurot, naglala ni mo nang nambir na, mag-order kag daghan, ipahurot na, kay sirhan mo yun. Wala na nang kanang baili-baili nga Sabado. Wala, magina sa Pilipino. Di ba, kanang dancer ha, yung baili-baili, wala na ron. Dito mas balay magbaili-baili, nang daghang bata. So, pamandi. And the third is, I said, finances. Hindi ko nakikialam. Fourth is, I'm trying to talk to everybody. Sabi ko, I talk to the enemies of the state. I've been talking to Nor. Nor, if you are my brother Nor, if you are listening, I would like to thank you for just nararindahan mo yung pwersa mo. Let us talk because we are old and we are not... Fighting is no longer an option for you and for me. Usap na lang tayo. And, of course, kanang inyong mga resort, limpyuhin na. Kaya pareho ng Boracay, sirhan ko na. Ang Boracay, ang nakagwapo sa layo, kay puti o bus. Bus ba ang tawag niya po na dire? Ha? Balas, o. Dili, balas, og lite ka, or Bohol, na IL. Og Cebuano ang imong gamiton nga Bisaya, bas. Kalo is kau. Diba? Alot, it is out. Ang babay, bay. Asang imong bay? Tuas motel na bilin. Dili ang imong bay bampuy anan. Ada nara das atbang nato.
Ana, muna kibaw kag unsay bot pasabot wag ha. Hay may Mumbai. Human namin uli na. Dili ba inyong ang Cebuano tapulan og dila. Dili mo pronounce og L. Kung ang Cebuano, anak niyo mo to, bantay ang L. No, Jawa, wa bantay balay dire. Ilete buhol na. Kung ka, Binisaya, ay bilat siyang inang niya. Anak mo ko. Masuko din mga taga Manila. Ngano daw mamalikas ko? Ngano daw mamalikas masuko ko? Kung sumay na anak, kung nakitang mga Bisaya, na ginangyawa. Mangita ka og imong ballpen o relo, na ginay, ang pingyawang akong relo. Di mo na masabtan sa mga ugok na to. Nagmumura ito. Para sa ato, it's part of the colloquial construction of a sentence. Asam tingyawa ni asam man tagkwartang yawa ipalitan eh. Lagi nang yawa. Yawa is devil. Demon. Mo nang Bisaya. Pero ako na ibot ba? Kunya kay ilang balikas nga to, putang ina man. Realis na ako putang ina. Ngilad man dahil na sa ila. Wala man na sa ato. Sir, we have to fly out to heli no navigation. Di kalupad og kuan. Ade, hagbong tabi. Hagbong. Bahala na. Ginoo na lang yung buot na ito. Ginapor ako kay kinahanglan makaabot may kaya ang helicopter visual. Pero ako, nagalupad ko gabi eh. Kang akong piloto nga. Oh, ako ray na siditi nagalupad ko gabi eh. Ngayon yun, mulay ko. Atong Marawi, ngayon dito nagkabian ko, yung na silang army nga. Dito ka na lang matulog. Natudlo po nila nga itong bangka. Diyan, maganda. So, pagtanaan ako, dagang mamang, kuputa. Bahala, nagmamatay ko, mawa ko. Take off yung gabi, ha? Lingo sila. May mapong palipayo ni mo si Robredo Panagsa. Makachamba dahil siya. Layo na ha. Tagak na di mo makaabot sa inyong mga baruto da. Tuamis ilawom. Sige lang. Kung asa ko mamatay, diri ko mamatay, pero sayang mabiyuda ng duha nga. Sa iyo pa. Ang akong ipangayon ninyo is cooperation. You have to face og ang threat sa security, mutaas gani, tanaw na ko, there'll be a repeat of violence in this area. Armasanto mo. But I'll have to consult the military and the police. Pero armasanto, tagaan tamog tag sa katangki digira. Kanyon nga inyong mahila-hila. 5 ka masinggan, kada pamilya. Kaya di mo magkalyo. Sabi mo, sige naman lang mo katawa, uminaw switch. Muli na lang ko kay ingon. Basta di ako, congratulations, ug mabuhay sa inyong '69. Maya po bumilig okasyon da. Ang presidente na ba inyong Mura gibuhat na ko ganit gabi eh. Kalabi daw.
Di ba, kada kuan man, ginabuhat man ako. Nabuhat na ako gabi. Salamat po the reminder. Pag uli karong gabi, buhat na po. In honor of your anniversary. Hinikuha na ako, syagit ko. Mabuhay ang Ipil! Ngayon yung babae, ngayon babae, para po din sa ila. Padugay-dugay ha, kay karong ganahan sila. The 69th anniversary. I'm happy that you're doing well. O hinaot pa unta ang kasinabot gud mi sa mga leader kanang sa komunista eventually istorya gina. Kasi asa no paagi. Istorya na matter of time. Pero ako number 1 suplado. Padungong-dungong ko na istorya. Pero if it's an issue of whether or not we have to talk, we have to talk someday. I may not be the president by that time. But we have to talk because we cannot fight a war against our own people. Pilipino atong kontra. So, kind of, we'll look for a way to do it. Anyway, 69, maluoy Ginoo, ang siyala. Nanay na ko maroon ako, ang siyala. Sa 70th, kuha ninyo, makabisita na ko, buhi pa ko. It's a long, tagal pa, pero I hope to see, do not feel the insecurity of the time. Nandyan ang army, ang armed forces, pati ang police. And we are ready to respond anytime. Ayaw ko ng away. It is not an option for me. I cannot choose what. So ako nakikiusap, mag-usap lang tayo. But please do not do it to the civilian. Kay if you oppress the civilian pareho ni adto, you will stretch it beyond its normal proportion. Di you kumusugot to yun. Because that is oppression. I do not like it. Magkagulo talaga tayo. Di ko maingon manimaos, vindictivo, but di ko kumusugot. I said, not during my time. Paghuwat lang mo, kamo mga drugista, dato naman mo karon. Ayag yung mo kumpiyansa. Do not think na, I'm not trying to, mga mayor, kunsya, baryo ko. Ayaw yun. Do not mapasubo tantanan diya. Amigo, do not destroy my country. Do not destroy our children because I will really kill you. Period. Sinabuhat ako. So, with that, na may speech na ako, ang magkasabay, kabuhat anong yawa. Maluoy man punta. Basahon ta na ang last. Ano, konsilo ko yun. Nakalikod sa yung buang. Mga babae raman eh. Remember, every action from your end is crucial. If added together, it will create a stronger force towards the attainment of peace and prosperity in our country. Let us work harder together to build a more prosperous Philippines. So to all my brother Muslims and Christians, I really plead for peace. I do not want to war. I cannot fight my own people. So, with that, daghang salamat ug mabuhay kayo. Hello. Thank you very much, President Rodrigo Roa Duterte.
May we now request the President to remain on stage for the photo opportunity. First batch, mayors of Zamboanga, Sibugay. Ikaw ang Pangulo para sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw. Please prepare batch 2, Ipil Barangay Captains. Madilim na kahapon, ikaw ang mataahon. Sa piling mo, di ko mawawala ang korupsyon. Second batch, Ipil Barangay Captains. Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pagkasenso. Ikaw at Please ako, prepare batch 3, tayong lahat kay Rodrigo Duterte para sa tunay na pagbabago. Masdan mo ang paligid. Thank you batch 2. Third batch, Duterte diehard supporters of Zamboanga, Sibugay. Rape, droga at mga nakawan dapat nga mapigilan. Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pagkasenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte para sa tunay na pagbabago. Why am I here? I am here because I love my country and I love the people of the Philippines. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte para Thank sa you batch 3. tunay na pagbabago. Thank you very much, President Rodrigo Roa Duterte, for gracing this momentous event. We are very honored with your presence. Again, ladies and gentlemen, the President of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. May we request everyone to remain seated until after the President has left the program venue. Ikaw ang Pangulo para sa pagbabago.